campuses. The university was recognized by the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines, or AACO, as the #1 SUC with the most number of programs granted accreditation status, the #1 SUC with Level 1 accredited programs, and #2 with the most number of accredited programs. Hence, the university gained recognition as the top-performing school with the most number of accredited programs given by the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines. It is the only HEI in Rizal that offers graduate degrees in agriculture as well as selected undergraduate degrees in arts, engineering, fishery, social work, and sciences. The university is now guided by its new vision of becoming the leading university in human resource development, knowledge and technology generation, and environmental stewardship. To attain this new vision, the university focused its institutional development towards public recognition and awareness of URS excellence, excellence in human resource profiling, university-wide infrastructure and facilities development, and excellence in academic and administrative processes and services. Likewise, the university has forged ties with international companies in Israel and Malaysia for its international practicum and on-the-job training programs. The university also established its Mechatronics Center, Biodiversity Center, and Sustainable Agriculture and Natural Resources Institute. With the assistance from Guru Nashan Foundation Incorporated, the university has served as a training center for Department of Education teachers in the province through the enhancement and expansion of capability in Information Technology and English, or EXITE program. The creation of the Culture and Arts and Sports Development Offices contributed to the preservation of the rich art and cultural heritage of the province, as well as nurtured the athletic development of future Olympians. Physical development is on the rise. Academic buildings in all campuses, student centers, newly equipped and renovated university library, complemented with Starbucks e-library, as well as a newly renovated gymnasium. World-class science and technology and engineering buildings, GAD Center Building, and Micro Hydro Center Building. URS boasts of more than 500 highly qualified faculty members, supported by almost 300 well-trained support staff and administrative officers, serving around 17,000 students from laboratory to graduate schools department. The strong collaboration with Department of Science and Technology, or DOST, as well as Department of Trade and Industry, or DTI, led to the establishment of Food Testing Laboratory and Electronic Digital Science Library. Support from the provincial government and local government units has resulted to construction of new academic buildings and upgrading of existing science, engineering, and ICT laboratories. To date, URS is a top DTI shared facility partner institution. URS ranks first as the nationwide model of DOST Starbucks partner institution. URS is one of the best civil engineering schools of the country based on PRC licensure performance. It is also a DepEd training partner institution in K-12 education. Likewise, Simeo Inatech has forged partnership in distance learning with certified and internationally accredited IXL's flexible learning tutors. The university is recipient of the Most Outstanding Accounting Office, given by the Philippine Association for Government Budget Administration Incorporated, or PAGBA. It has the most innovative projects in livelihood as certified by the Philippine Association of Extension Program Implementers Incorporated and the Tennessee Renewable Energy Economic Development Council. URS ranked 9 nationwide out of 239 SUCs offering agriculture, as evidenced by school performance in the agriculturist's licensure examinations. Likewise, URS was ranked 10th out of 150 schools nationwide in the 2018 School Performance Ranking in Electrical Engineering Licensure Examinations. The university also ranked 21st out of 155 schools in Electronics Technician Board Examinations.
The university plays a key role in the implementation of migration and development program in the province, holding the co-chairmanship on strengthening, upscaling, and mainstreaming international migration and development or SUMIT Calabarzon with National Economic and Development Authority Region 4A from August 26, 2015 up to present. URS has taken the lead in organizing the consortium for the conservation and sustainable development of Laguna Lake, along with 10 other stakeholders near the Laguna Lake area. To sustain the faculty productivity in terms of research and extension accomplishments, various trainings on publication and membership to recognized research associations are constantly pursued by the administration. Ito ang DWWD 1134 kHz Tatropa Radio. Iba tayo! Sa pagsapit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ng mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan. Si Rolly Canon sa Kanyon. Ipagpaumanin po ninyo ang ating boses sa ngayon. Wala sa kondisyon at tuloy ang ating programa hanggang alas 10 ng umaga. Kasama ko po ang isa sa mga estudyante ng Polytechnic University of the Philippines na isa sa mga junior katropa ng aming impilan sa umagang ito para ako po i-assist sapagkat mukhang hindi kaya hanggang alas 10 ng umaga ang boses po natin na naghihingalo. Pero tuloy ang ating programa. Junel, di ba? Si Junel Villarante kasama ko po. Junel, good morning to you. Good morning, Sir Rory, at saka good morning din po sa lahat ng mga taga-subaybay ng ating programang Alalayan mo ako, ha? Opo. Gagawin ko pong lahat. Alright. Okay. Bigyan natin sila ng balita at mamaya yung balita mo, pag-usapan natin kung ano, paano natin pag-usapan yan. Sige po. Ano bang balita mo diyan tungkol sa, unahin natin yung tungkol sa mga balitang militar, balita tungkol sa insurgency. I know that you have prepared some news items, Junel. Opo. So, simulan po natin ang balita mula sa Iloilo. Patay ang isang pinaniniwalaang leader ng New People's Army habang nakubkob naman ng militar ang kuta ng mga rebelde matapos ang isang engkwentro sa bulubunduking bahagi ng Iloilo kahapon. Ito ang kinumpirma ni Lieutenant Colonel Sisinando Magbalod Jr., Commanding Officer of the 61st Infantry Battalion. Sa 30 minutong sagupaan na naganap sa Sitio Burak, Barangay Alimodias, Miagao, Iloilo, bandang alas 4 ng hapon, wala namang iniulat na nasugatan o nasawi sa mga tropa ng pamahalaan. Samantalang ang bangkay ng napatay na leader ng NPA ay nasa edad 35 hanggang 40 na nakasuot ng tipikal na bihis ng isang NPA. Sinabi pa ng opisyal na humigit kumulang 20 ang mga rebeldeng NPA na kasapi ng Suyak Platoon ng Southern Front, Kumiteng Rehiyon Panay ni Joven Siralvo, ang siyaring grupo na nakasagupan ng mga tauhan ng 61B sa Barangay Mulangan, Igbaras, Iloilo noong nakalipas na March 17. Okay, baka iba rin siguro ito, Junel, dito sa isang balita ngayon na alleged leader of the New People's Army was killed in an encounter with government security forces
doon sa Miagao, Iloilo. Mm-mm. Iloilo din yung sinabi mo. Opo, dito po sa Barangay Alimodias sa Miagao din po. But also in Iloilo, no? O Iloilo rin po. Probinsya All ng right. Iloilo. So, NPA leader killed in Iloilo encounter. Diyan, ilan ang patay diyan na NPA? So sinabi po dito na isang leader po. Isang leader. Opo. So, okay. This will also show, Junel, that every day mayroon tayong napapabalita na encounter at marami namamatay ng mga NPA. Tama. This will show that the security forces ng ating gobyerno is winning the war. Lalo pong pinapaigting ng ating butihing pamahalaan ang laban kontra insurgency. So Correct. isa pong malaking bagay ito para sa lahat. Correct. Dito sa isang balita ngayon, according to the military, it is that the right time to surrender now. Pinapaabot po ito ng militar sa NPA dahilan sa ang presidente ay officially kansilado niya na ang peace talk. There will be no other schedule or no resumption ng pag-uusap sa paghanap ng kapayapaan within the watch of the president. Sabi nga ng presidente, maybe you can negotiate to the next president of the republic, but not with me anymore for the next 3 years. Yes. So it is time to surrender while there is still time to surrender. That is given by the government, while the government is still open for the surrender of these insurgents dito sa kabundukan, Junel. Opo. Mayroon ditong balita, ang Philippine National Police has tightened its security for possible attack from the New People's Army. This is because of the cancellation or the abolition ng peace panel ng ating gobyerno by the President. So, alam mo, Junel, this was immediately rejected by Joma Sison. Yes. Including Halandoni, kung nasundan mo, di ba? Because you are writing the news there. Nasundan mo, immediately after the announcement of the President regarding the dismantling of the peace panel of the government. Sabi ni Joma Sison, this is not acceptable and we are rejecting this, including Agkawili, no? Because what do you think is the reason, Junel, why they rejected immediately the pronouncement of the President? What do you think is the reason behind? Anong tingin mo? Siguro sa personal ko pong pagsusuri, mukhang hindi po talaga, wala po talagang planong ang mga rebelde na makipag-koopera sa gusto ng pamahalaan na maging maayos po yung ating bansa. Kaya po parang lahat po ng mga ginagawa ng ating pamahalaan ay salungat po sa paniniwala naman ng mga rebelde nito. Nakikita ko ito sinabi ko na actually ito dito sa programang ito, Junel. Opo. Ito kasing plano ng presidente na isulong na lang itong localized peace talks. No? In fact, it started already in some parts of the country. Mayroon ng mga localized peace talks. In fact, if you recall, it started in Davao City no less than the presidential daughter last year. Mayor Sara. In the central and northern part of Luzon, may mga areas na rin yan. In fact, may mga report tayo coming from our soldiers, no? Different parts of central and northern Luzon, that itong localized peace talks, ongoing ito na pinamumunuan ng mga LGUs. Of course, in coordination with the military in those areas. So, this will render, actually, Junel, this will render the New People's Army, especially the leadership, si Joma Sison, useless and unnecessary. Wala na silang silbi dito. Sapagkat may localized peace Localized talks na. Hindi na national level. Opo.
Kaya sila'y tumututol dito dahilan wala na silang papel actually. Tama po kayo. Kung inyo pong mamarapatin, sir, kung kayo po, personal na opinion po, mas gugustuhin niyo po ba yung localized peace talks? Of course, of course. Kasi on a national level, ilang presidente na ang nag-attempt? How many presidents did Dami na po. schedule peace talks with the rebels, especially Joe Masison in the past? No? Ilang presidente na? During I think during Gloria Macapagal-Arroyo. Marami din na mga during the Aquino Opo. government, there were several attempts to talk with the rebels so that they can forge an agreement, a final agreement towards peace in the country. Pero walang nangyayari because may mga spoiler eh. Kapag ongoing ang peace talks, may mga umaatake Opo. galing sa NPA. Mukhang May mga spoilers eh. So, kung minsan di mo malaman, sila ba talaga ay gustong kapayapaan or they're just playing games with the government? Sa akin pong personal na pananaw, mukhang hindi po sapagkat meron po tayong peace talks na pinag-uusapan, subalit atake po ng atake yung mga miyembro nila. Correct. Maraming mga pamilyang nawawala ng kamag-anak dahil sa ginagawa ng mga NPA. So the question is, are they really serious about talking peace with the government? Kaya nakikita natin parang hindi seryoso. Kasi they want peace. They want to talk peace with the government panel. But in the countryside, I think they do not have any control with their soldiers in the countryside. Mga sundalo ng NPA. Sundalo din yan eh. Opo. Di ba? Kasi umaatake, yung mga leader nila nagkikipag-usap, pero yung mga matataas na opisyal. nakikipag-usap. Pero yun dito sa mga remote areas sa Pilipinas, sumasalakay. Tuloy pa rin ang pagsalakay. Correct. And considering the extortion operation also na isinasagawa, lalong-lalo na ngayong eleksyon. Oo, di ba? So, tingin mo, seryoso ba talaga ang NPA? That's the question there. Seryoso ba talaga? So, para sa akin, I don't think they're really Sa very akin din serious about Mukhang hindi rin po. forging peace with the government. Hindi siguro seryoso. Okay, so you just have to surrender or you will be arrested. Dito sa isang Junel, no? Opo. Sa Manila Times, sabi dito, military to red consultants. Ito yung mga consultants na pinalaya Para makipag-usap. para mag-participate. Or miyembro po ng panel? Sila po ba yun? Yes, Opo. to participate as consultants during the scheduled peace talks last year. The aborted peace talks that has been canceled by the President due to attacks by the NPA to the security forces. Kaya ito, hindi na bumalik ito. In good faith, pinalaya po ito ng gobyerno. Binigyan ng kalayaan to go to the Netherlands, no? Yes. And because the peace talk was aborted, they no longer return to the Philippines. Sinamantala na nila, Junel. Mukhang doon na. Nag-enjoy Oo. na sa Netherlands. Lately, yung isa nahuli with a retired priest. If you recall, kung nasulat ninyo nung isang linggo, yung isa sa mga NDF consultants was arrested. Together with the priest, yung retired priest. Nung isang linggo, about mga Tuesday, mga Thursday or Friday, ibinalita po natin yan dito. So, some other NDF consultants are at large as of this time. Hindi pa sumusurrender. Some of them are already in the Philippines. Some of them are still in other countries or abroad na hindi pa bumabalik sa prison cell. They're supposed to go back. The condition, Junel, is that after the peace talks, they have to go back to the prison cell. So parang regardless po, sir, kung successful or hindi po yung Correct, peace talks, correct. kailangan din bumalik. Because they were there only to help the NDF panel
parang consultant sila. To arrive at a certain conclusion para magkasundo, to arrive to an agreement for lasting peace, para tuluyan ng kasi maraming heads, maraming opinion, mga consultants, so they can arrive into a very good presentation sa gobyerno para aprobahan ng gobyerno. Hindi na bumalik eh. What do you call that? Kaya ngayon sa mga periodiko ngayon, surrender or be arrested. The Armed Forces of the Philippines told consultants of the National Democratic Front, previously given safe conduct passes, to surrender or be arrested anytime now that the peace negotiations have ended. This was the warning given by Brigadier General Edgar Arevalo. The military spokesman said that following President Duterte's announcement ending peace talks with the communists, the passes which granted immunity, kasi binigyan sila ng mga passes, no, which granted immunity from arrest when the peace talks were on, had been cancelled. Therefore, if that has been cancelled, therefore they are subject to arrest. Yes. Junel. So, what do you think? If you are one of these consultants, ano sa tingin mo ang gagawin mo? Siguro po sa akin, kailangan ko pong sumunod sa kung ano man yung napagkasunduan. Pero yung nakikita ko po kasi ngayon sa pamahalaan natin parang binibigyan na po sila ng sapat na oras, makipagtulungan pa sa gobyerno para maayos tong peace talks, and yet ganun po yung naging resulta, hindi po sila naging cooperative. So, ako po yung pamahalaan, ilabas po yung kamay na bakal. Yes, they're really, the government is really very serious in issuing the warning that they're going to be arrested. Kapag nakita sila, ngayon pinakikilos ng intelligence network ng ating gobyerno, including coordination with the Interpol, coordination with some other countries, for leading to the arrest of these NDF consultants na ayaw nang bumalik. Yun in good faith, ang gobyerno in good faith. Tama po. But these people are not really very serious. Yes. So, kung ikaw ang presidente ng Pilipinas, masisisi mo, masisisi mo ba si presidente? Hindi po. Na binigay na lahat Opo. Na ngayon, si presidente sabi niya, ayaw ko na. Ayaw ko na. Ngayon, ang pulis, ang sundalo, they're very tight on security versus the NPA. Ito yung pahayag ngayon, Junel. No? The Philippine National Police has tightened its security for possible attacks from the New People's Army rebels after President Duterte permanently terminated peace talks within the communist insurgents. Kaya ngayon, mas maganda kapag Boy Scout, paminsan-minsan ang mga sundalo at mga pulis laging handa. Okay. 46 minutes after 8 dito sa namamalat na boses na alas 8. Mga kababayan, pagpasensyahan nyo. Junel, mayroon pa tayong mga balita dyan. Marami po. So, dito naman po tayo sa bagong balita tungkol sa pagpapagawa ng bagong dam. So, naniniwala po ang Department of Science and Technology na may pangangailangan para dagdagan ng mga water resources or sources tulad ng dam. Sinabi ni DOST Undersecretary Renato Solidum na kailangan na kasing magkaroon ng maraming source o pagkukunan ng tubig lalo na sa Metro Manila dahil sa lumalaking populasyon nito, kaya aminado siyang kukulangin na ang supply ng Angat Dam para mapunan at maserbisyuhan ang mga residenteng umaasa dito. Pinaliwanag din ni Solidum na bagamat kasalukuyang humaharap ang Pilipinas sa malaking banta ng El Nino phenomenon at kailangan itong paghandaan dahil tiyak na daw na lalong mababawasan ang supply ng tubig sa ganitong panahon dahil sa madalang ang ulan at tiyak na lalakas ang konsumo ng tao sa tubig. Dagdag pa niya, Sir Rolly, na kahit walang El Nino ay kinakailangan pa rin ang pagkakaroon ng alternative water resources para mapanatiling sapat ang supply nito. Dahil ayon sa datos ng DOST ay aabot sa 400 milyong litro ng tubig kada araw. Marami ito.
ang kayang isupply ng Angat Dam sa Bulacan na siya namang pinaghahatian ng dalawang water concessionaires tulad ng Maynilad at Manila Water. Sabi ko nga, nabasa mo dyan, binabasa mo kanina sa balita, na kailangan may alternative sources or alternatibong pag-iipon ng tubig. May batas dyan eh. Opo. Nakalimutan ko yung Republic Act number eh. May batas dyan na dapat lahat aside from the dams, itong mga tubig sa dams, sa mga water reservoir, mayroong pag-uutos ang batas na kahit dito sa mga buildings, barangays, dapat nag-iipon ng tubig, may mga alternatibo. But that is not properly implemented. So, that is a very good legislation. Napakagandang batas. Opo. But ang problema sa atin, Junel, good laws are not being implemented. Pero yung mga batas na mga kung minsan nagiging controversial na napakahirap i-implement, lalong-lalo na walang budget, yun ang ini-implementa. Kaya, as of 6 a.m. yesterday, for the information of everybody, Angat's water level was at 195.91 meters, Junel. No? Or 16.09 meters below its normal high water level of 212 meters. So, based on the computation of Pag-asa, Angat Dam may go down to its critical level by the end of April. By the end of April. So, what are we going to do? Yun nga po. What are we going to do? Mukhang kailangan po talaga nating magtipid sa tubig. Correct. Participation ng ating mga tao. Opo. Let us cooperate with the government. Let's cooperate, no? Magtipid tayo. Yung mga pa-social-social na pa-shower-shower, magtabo na muna tayo. Ako, nagtatabo na ngayon. I'm not using the shower at home anymore, no? May shower naman. But I'm using the tabo. Para makatipid sa tubig. Double purpose po yan. Makatipid sa bayarin, makatipid tayo sa tubig so that until the rainy days, by June, mayroon tayong tubig. Tama po yan. Huwag yung waldas, no? Huwag tayong waldas. So let's cooperate. Grabe ito. It's better to have, manakawang ka kaysa naman mawalan ka ng tubig. Tama po. Ako naman po siguro yung pwede ko lang ma-share, no, sa mga katropa natin. Ako pag naghuhugas ako ng plato, ginagamit ko yung pinaghugasan, bali pang flush naman sa toilet. Pandagdag save ng tubig. Kami din, yung mga, halimbawa, may nagpapalaba kami, yung water na binalnawan, we conserve it. Then, ginagamit namin pambuhos sa kubeta. Pwede rin. Panlinis. Di ba? Yung sasakyan, I wash the car, dati every week. Ngayon, every 2 weeks na lang. Di ba? At saka, dati, spray, yung pagganon, yung talagang buhos na buhos. May hose. Ngayon, baldi-baldi na lang. Para makatipid. Di ba? Itong mga car wash na mga negosyo, the mayors, I think, they have to regulate this. Yes. Ang laki ng konsumo ng mga car wash shop dito sa, lalong-lalo na dito sa Quezon City, Makati, Mandaluyong. Ito mga central area. So, we can conserve water. All we need is the cooperation with the people. Di ba, Junel? Mukhang maganda pong maging isipin natin na ang pagtitipid sa tubig ay makakatulong po sa sambayanan. Correct. At saka, alam mo, 2 buwan pa ito. April, May. We can expect rains by June. 2 buwan ito, mga kababayan ko, Diyos ko po. Kanina nga, pumunta ko dito sa Soldiers Mall kanina. Kasi mayroon akong binili, no? Bago ako pumunta sa studio.
Pumunta ko sa CR ng Soldiers Mall, walang Wala tubig. tubig. Ewan ko dito sa atin, sa CRS. Kung may tubig dito. I don't know, no? Kaya, kailangan siguro mag-conserve tayo ng water as of this time, no? Not only drinking water, Junel, no? Sabi ni Agriculture Secretary Manny Piñol, ang krisis ay hindi lamang sa tubig, kundi yung water crisis for the farm sector. Naku, mukhang delikado po pag nagingyaring ganun. Correct. The DA Secretary warned of a major water crisis for the farm sector if the government does not act on it immediately. So what should be done, Mr. Secretary? Nga po. Saan tayo kukuha? Ay yung Angat Dam, everyday, Babawasan. ilang sentimetro ang nababawas. No? So, okay, Junel, maybe you can read some other news items. Sige po. So, dumako naman po tayo sa balita mula sa Pag-asa. So, nagbigay paalala ang Pag-asa sa publiko na iwasan muna hanggat maaari ang lumabas ng bahay lalo na mula o makalipas ang tanghali. Sinabi ng Weather Bureau na mas magiging mainit ang panahon sa mga susunod na araw matapos ang pagsisimula ng dry season. Pinakamainit ay mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, kaya pinayuhan ng Pag-asa ang publiko na uminom ng maraming tubig para makaiwas sa heat stress, lalo na sa heat stroke na usong-uso tuwing tag-araw o tag-init. Oo. Actually, dumadami ang mga tao na inaatake na stroke. In our place, doon sa malapit sa amin, Junel, dalawa na ang na-stroke. The other one, that was 2 weeks ago, I was just talking to the guy, no? That Friday night, I was just talking to the guy. He was very young, mga 45 years old. Bata pa po. Bata. Then, walang okay lang. Okay siya. Then, the next Friday, after that Friday, when I was talking to him, nabalitaan ko na lang na stroke. Siya. Sabi ko, wow. Tingnan po ninyo ang buhay ng tao. No? You're very well today, then tomorrow you're gone. No? Kaya dapat ingat po. Ingat po tayo sa init ng araw. So this is a very good press release or warning coming from the Pag-asa. Warning the people to stay inside or indoor, drink a lot of water. The most critical time is 10 o'clock in the morning up to 3 o'clock. Na yan ang napaka-init, na grabe ang init. Deklarado na, Junel, ng Pag-asa yung Dry season. Dry season. Summer. Yan. Ayaw nila gamitin ng summer eh. Dry season Dry daw. season lang. Dry season. At least dry season, hindi si season ng NPA. Hindi Joma season. Alright, 56 minutos. Sana mamaos na alas 8. Ito po yung water collection. Alright, ituloy natin, Janelle. Wala ka palang mic off dyan. Sige. Ano yung water collection na sinasabi mo? Yung na-mention niyo po kanina, Sir Rolly, isinusulong ni Senator Sonny Angara ang implementasyon ng 30 taon ng batas na nag-aata sa pagtatatag ng rainwater harvesting system sa lahat ng mga barangay sa buong bansa bilang tugon sa nararanasan ngayong problema sa tubig.
sa Metro Manila at ang ilang bahagi ng Rizal Province. Ang Republic Act 6716 o ang Rainwater Collector and Springs Development Act of 1989, matagal na pala to. 1989. Opo, ay nag-atas sa pagtatayo ng mga rainwater collectors sa bawat barangay para maiwasan ang pagbaha at masiguro din ang pagkakaroon ng supply ng tubig tuwing tag-init. Idinagdag pa ng senador na ang rainwater harvesting ay isang praktikal at agarang solusyon sa suliranin ng supply ng tubig at ito ay matagal na rin ginagawa sa mga bansang tulad ng India, Malaysia, Thailand at Singapore. Nakasaad din sa batas sa pagbuo ng waterworks at sanitation association sa bawat barangay na siyang magpapatakbo at mangangasiwa sa rainwater collection facility na binubuo ng catchment, treatment at distribution. Rainwater is collected in rooftops, then purified in a central treatment system to be pumped finally to various water lines. Dapat mayroong guidelines dito in relation or based on the law. 20 years ng batas ito, no? Pero never heard. This is the first time that I heard about this law. Dapat sa mga buildings, sa mga building plans, kailangan before the approval, kailangan may provision about water, ano bang tawag yan? Rainwater collection. Dapat sa rooftop ng bawat building, may provision tungkol sa pag-collect ng rainwater. Without that provision sa building plan, that has not to be approved by the city engineers or city engineer's office or any other government agencies na nag-aapruba tungkol sa pagpapatayo ng building. That is one way of implementing that law. That has been there for 20 years. Ako, matagal na ako sa radyo. This is the first time that I heard about that law. Junel. Mukhang pagyan po ako. Naku, Diyos ko po. Meron palang itong batas. Ngayon na-uncover na, may batas pala dyan. I think this is the right time to start. Kailangan siguro implement nito. Sino bang agency ng gobyerno pwede mag-implement dito? What do you think? Baka pwede... ano po ba? mga, siguro MWSS? Di siguro. Department of Agriculture po ba? Baka anong agency kaya? Baka local government. Opo, baka LGU, no? Local government siguro, no? Mga syudad. Dapat, in relation with the national law, dapat magkaroon ng mga kani-kanilang ordinansa in the respective towns and cities all over the country na relasyon o kaya base doon sa batas na yan. Di ba? Pwede yan. But, Junel, it's already 9 o'clock in the morning, yes, sa Kanyon. Magbabalik tayo hanggang alas 10. Lalayan mo uli ako hanggang alas 10, ha? Kasi namamaos tayo. 9:01 to be exact. Ang oras sa Pilipinas, magpapakilala kami ng aming impilan. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. There are soldiers, and then there's us. Buluman, in position. Over. Yeah, Buluman. 5 kalaban, 2 hostage positive. Sa akin na yung gwardiya nila.
is what we signed up for. We endure no matter how hard we fall, how much it hurts, or how heavy the burden. We push ourselves far beyond what anyone thought humanly possible. We are never out of the fight. We sacrifice to protect the innocent. We free the oppressed. We don't fight for fame or fortune. We fight because it is our service, the proud tradition we are bound to uphold. We are the Special Operations Command of the Philippine Army. Home of the noble warriors. There's tough, then there's Special Forces tough. Our Green Beret says more about us than we can ever say for ourselves. We have a specific set of skills that allow us to infiltrate enemy lines via air, land, or sea. We are silent professionals, forged in the crucible of combat. Scout Rangers are the best hunters in the jungle. We are pure fighters, with unparalleled skill in guerrilla warfare. We strike hard, we strike fast. Target down, clear na kami, over. Kopya mo sa one, fire in the hole. The Light Reaction Regiment is the premier counter-terrorist force of the armed forces. We are modern soldiers specialized in surgical strikes and urban battlegrounds. Sector clear, Tiradores, move. We are at the forefront of the Philippines' war on terror. Hostage secure, I say again, hostage secure. The Special Operations Command Philippine Army has changed the face of conflict in our country. We immerse in communities. We strengthen and empower them to withstand all threats. This is what we were trained to do. We were bred to accomplish. Most people will never know who we are or how much we sacrificed for our country. Yet in our hearts, we are proud to be your noble warriors.
DWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Alright, ituloy natin ang ating palatuntunang kanyon kasama si Rolly Canon at kasama ko si Junel ng PUP sa aming pagtatawid ng programang ito hanggang alas 10 ng umaga. Junel, muling gusto kitang batiin. Good morning ulit. Magandang umaga din po sa inyo, Sir Rolly. Pangalawang bahagi na ito ng ating palatuntunan. Mayroon pa tayo sigurong mga balita dyan na pwede mong isiwalat o i-share sa ating mga nakikinig at nanonood. Opo. So dumako naman po tayo sa Metro Manila. Inihayag ng Drug Enforcement Agency na umaabot na sa 4,000 piso bawat gramo ang presyo ng shabu sa Metro Manila. Ayon kay PIDEA Director General Aaron Aquino, nagmahal na at lalong tataas pa ang presyo ng iligal na droga dahil sa kampanya ng gobyerno laban dito na batay sa supply and demand ng naturang kontrabando. Noong nakarang araw lang nang masabat ng Bureau of Customs ang nasa 276 na kilogramo o 1.6 na bilyong piso ang halaga ng shabu sa Manila International Container Port. Matatandaan na una nang naitala ang presyo ng iligal na droga sa 1,200 piso bawat gramo hanggang 3,500 piso. So ngayon, magkano ang presyo per gram, Janelle? 4,000, 4,000 po. 4,000 from 1,005. Opo. Because of the low supply, very low ang supply, dahilan sa pagka-istrikto ng gobyerno. Opo. But mayroong madaming nakalusot noon eh. If you recall, several months ago, yung 11 billion worth of shabu. Naubos na ba yun? 11 billion worth of shabu. That was several months ago when La Peña was still the commissioner of the Bureau of Customs. Nasundan pa yan eh. Saan ba yun? Parang sa Bicol yata mayroong nasundan pa yun. May mga last week I think we 1.2 billion of shabu, worth of shabu. So may mga yung sa cocaine wala nang balita, no? Mukhang wala na po. Naubos na siguro mga lumulutang-lutang na cocaine. Na po. Mukhang Oo. So walang katapusan ng shabu. I think this is not manufactured in the Philippines, no? Ang tingin ng PIDEA dito, this is manufactured from some other countries. That is being shipped to the Philippines lang. Marami, siguro galing sa China, galing sa iba pang bansa. Di ba? Kasi dito sa Pilipinas, they would like the Philippines to be the transshipment point of shabu due to the fact that we do not have any death penalty sa bansa in the country, Junel. Opo. Ngayon, kasi kapag nahuli sila dito, may chance na ayusin nila yung mga otoridad. Di ba? May mga balitang ganon. But hindi naman lahat, no? At saka kapag nahuli, mabilanggo sila dito, walang death penalty. Opo. If they're sentenced to life imprisonment diyan sa New Bilibid Prison, pwede pa silang magnegosyo sa Bilibid. Di ba? Mukhang may nabalita pa akong ganyan dati, sir. Yes. Mga shabu-tianggi po sa loob Correct. ng... Hanggang ngayon. Hanggang ngayon pa rin po. Oo. Hanggang ngayon. So, hindi natatakot ang mga foreigner na ito na mag-negosyo ng droga sa Pilipinas. Walang death penalty. Maaring makalusot sila kung may mga tatanggap na lagay. Kung hindi tatanggap ng lagay ang mga agencies natin, like PIDEA and the PNP,
madidemanda sila, mabibilanggo, life imprisonment. Pwede silang magtayo ng negosyo sa loob by telephone conversation, telephone negotiation. Ma-influensya nila na daming mga bilanggo doon na mga mayaman. Kaya nilang supplyan yan. So, ano ngayon ang ibig kong sabihin? Palagay ko, ako as of this time, I want to favor the plan of some lawmakers na ibalik ang death penalty sa Pilipinas. What do you think, Junel? Ako po, agree po ako sa death penalty in relation po sa rape, sa droga. Malaki pong agree ko dyan. Okay. Death penalty on drugs. Yes. Drug-related crimes. Opo. And heinous crimes. Yes. Yung mga katulad ng yung 16 years old na dalagita. Yes. Pinagsasaksak na, binalatan pa. Inalis pa yung organ. Yes. Yung esophagus. Yung dila. Ako, pabor ako dyan sa death penalty. Ako rin po. Sa ganung klase. Droga, itong mga heinous crimes, mga karumal-dumal, no? I'm in favor of death penalty. Not on ordinary crimes na mga ano. So, I think it's about time to deliberate on that. I am calling the Senate chair ng Justice Committee and the chair of the Justice Committee of the House of Representatives na maaari siguro kayong mag-initiate ng pag-review sa mga batas natin. Isulong natin ang death penalty. Make some amendments sa mga batas. Junel. 15 minutes after 9 o'clock in the morning dito sa Kanyon. Saan po kasi po sir? Kanyon, si Rolly Canon. Okay, let's continue. Yung drugs, Junel, ngayon may mga modus ang mga drug traders. Inilalagay sa mga food, sa mga containers, rice containers, sugar, organic matter. So, kinukonsil ito para talagang binabalot, pinapailalim masyado to pass the X-ray machines. Yes. Pero itong modus na ito ay nalaman na ng PDEA. Kaya mukhang magkakaroon na naman po ng panibagong pag-iisip ang mga drug dealers kung paano po sila makakalusot niyan ngayon. Kaya itong mga custom officials and PDEA agents, dahil sa discovery ng panibagong paraan nito, they found 276 packs of shabu worth a total of 1.8 billion. Ito panibago, ha? Grabe. After they opened a container van that was declared as plastic resin cargo. Ayun. Kaya ito po, may iba pang paraan, no? Linalagay ang droga sa tea bags. This is how the Golden Triangle Syndicate operates. Sa mga tea bags naman ngayon. Iba-iba. Siguro, mayroon silang think tank. Pag na-discover yung isang modo, yung pamamaraan, sasabihin na naman ng ibang, yung mga consultant nila, yung think tank nila, ito naman, itahin natin ganito. Mag-iisip naman yung panibagong paraan. Di ba, dito sa Pilipinas, kuminsan sa suelas ng sapatos, kuminsan doon sa puwet ng tao, doon sa babae, alam mo na, doon.
sabra, kung ano-ano. Pero nadidiscover pa rin. Yes. Nadidiscover pa rin. So, the government is very serious in the operation against drugs. No? I think I believe the president is very serious about it, that he hopes to end drug trade before the end of the term of the president. I don't know if we can do that. Yes. I don't know if we can do that. Parang hindi eh. Kasi even the president, I remember one time na siya ay nag-speech Junel. Sabi niya, mukhang mahirap tibagin talaga. No? But at least we had a president na sinimulan po ito. And I just hope the next president will do the same. Baka mas grabe pa, dapat. Di ba? I don't know what's the root of this continuous proliferation ng shabu in the Philippines. No? I don't know. Is it poverty? Is it wala bang takot sa gobyerno? Is it lack of enforcement? I don't know. Hindi ko ma-analyze. No? What do you think? Siguro, ako po siguro, sir, yung sabi nyo nga po yung lack of takot po sa gobyerno dahil wala po tayong death penalty. So, nagagawa po nila yung mga ganyang karumal-dumal na gawain, pagbibenta ng shabu para ayaw makasira ng buhay ng ibang tao. So, kailangan po siguro talagang i-implement na yung death penalty sa bansa for that crime. Pero, di ba, maraming nadadali, di ba? Maraming namamatay. Di ba silang tatakot? Yung nga rin po eh. Yung mga pusher, na one time, bigla na lang kumalabog ang pinto, di ba sila? Di ba sila natatakot sa ganun? Ha? Ay, nako. I don't know. Ang titigas kasi ng mga tao. Titigas ng utak ng mga Pilipino. Ang titigas ng ulo ng mga Pilipino. 9:20 in the morning. Ituloy po namin ang palatuntunang kanyon hanggang alas 10 ng umaga sa namamaos na umaga. Junel, tuloy tayo. Anong mga iba pang mga latest developments ngayon, mga balita? So, proceed naman po tayo sa nalalapit na halalan. Nagsanay ang 50 mga pulis bilang electoral board members sa Zamboanga City sa darating na midterm elections. Kasama sa pagsasanay ay kung paano gamitin ang voter verification registration machine system. Isang device laban sa flying voters kung saan ang Zamboanga City ay isa sa mga napili bilang pilot testers areas na gumagamit ng finger scan para maberipika ang pagkakakilanlan ng isang botante. May mga guro din na sumasailalim sa training para sa VRVS kung saan nasa 35,000 units ang susubukan ng COMELEC sa halalan sa Mayo. Sa field tests ng nasabing makina na ginawa sa Maynila, Quezon City, Cavite, Pangasinan, Cebu, Negros Occidental, Davao del Sur at Zamboanga del Sur at wala naman nakitang problema ang COMELEC ukol dito. Alright. Pagsasanay tungkol sa paggamit ng mga makina na gagamitin sa midterm election sa Mayo. Ito, mga volunteers ba ito? O mga members of what? Yes, police? Po. So, meron po COMELEC? tayong 50 police na miyembro, tapos meron din pong mga guro. So, parang Sir Rolly, ito po ay para sa voter verification registration machine system. Parang ang mangyayari po finger scan na lang po yung gagamitin para sa pag-verify ng maganda ito sapagkat mga guro ang mag-operate niyan. Yes. Then, in the absence of teachers, kasi there are some areas na
Madalas hindi dumadating ang mga teachers due to some unexpected occurrences. Kung minsan may mga nagulo na nangyayari, natatakot ang mga teachers. So, kung mayroong alternate na mga well-trained na mga policemen na katulad niyan, Yes. so sila pwede Yes po. magiging substitute doon sa mga teachers na yan. Incidentally, Junel, dito sa Metro Manila, candidates, especially in the local level, in the upcoming election, can no longer hold their parades along major roads in Metro Manila. Wala na, bawal na yung pagparada. Motorcade, Yes. bawal na yan. They must follow traffic rules. Panibagong ruling ito galing sa Metropolitan Manila Development Authority or MMDA. They must avoid holding their campaign parades along EDSA, C5, Commonwealth Avenue. Take note, EDSA, C5, Commonwealth Avenue, Quezon Avenue, Elliptical Road, and the so-called mabuhay lanes or alternate routes that the agency has identified. No, ito isang ayon ito doon sa magandang tagapagsalita ng MMDA, si Celine Pialago. All right. So candidates must inform the MMDA ahead of time if the motorcade traverses or passes the identified major roads, so they could be assisted in traffic management. All right, bawal mga mayor, kandidato sa pagkalkalde, bawal ang motorcade o sasagawa ng mga parada sa kampanya ninyo. All right, Junel, ano masasabi mo doon? Ako po, agree po ako dyan. Isa po akong patunay na isa po ako sa mga commuters na pumapasok sa trabaho, umuwi sa trabaho araw-araw. So, ako po talaga nahihirapang bumiyahe kapag yung napakabigat po ng dali ng trapiko. So, dadagdagan pa yan kapag meron pong mga motorcade. So, Yes. medyo na ano po, na-overwhelm naman po ako sa desisyon na itigil na po yan sa mga major roads. Correct. But I don't know kung ano ang reaksyon ng mga nakikinig sa atin, nanonood sa atin. They can write their comments sa Facebook Live, no? Because after all, we're seen, we're covered live sa Facebook Live ng Katropa DWWD CRS Virtual RTV, no? Nationwide, worldwide. They can, yung mga pinag-uusapan natin, they can write their comment, no? Especially dito sa tatalakayin natin sa susunod. Itong nagkaroon daw ng unity ride, itong mga motorcycle riders. Kahapon yata ito, no? Dito sa may White Plains, dito, yung road niyan, na dito sa may monumento ng EDSA Revolution, sa EDSA Shrine. Punong-puno yan kahapon ng mga riders, no? Protesting the newly approved and the newly implemented law tungkol sa paglalagay tungkol sa mandato ng batas na maglagay ng double plates for two-wheeled vehicles na malalaki under Republic Act 11235, otherwise known as the Motorcycle Crime Prevention Law. All right. The intent of the law, Junel, is very good. Yes. Crime prevention. Ako gusto ko yan. Yes. Dahil most of the crimes committed, especially in the metropolis, ay gawa ng riding in tandem. Yes. Gamit po yung motor. At hindi na huhuli because of the fact na hindi mo mabasa yung plate. Ang liit. Ang liit. Ngayon, galit yung mga motor riders. Baka daw lalong magka-aksidente sila.
At saka ang kanilang contention is that wala daw na nagmumotor ang gagamit ng sarili niyang motor para sa krimen, which is also true. Yeah. But, gano'n na nga, kaya nga itong batas na ito, pinormulate para doon sa mga gumagamit ng hindi kanya. Para kung halimbawa, kinarnap ang mo na mayroong nakalagay doon na malaki, makikilala ka agad ng law enforcer. Mahuli. Doon madidiscover na hindi kanya. Yes. Di ba? At saka, I think we just have to follow the law. Batas na yan eh. We should follow the law. No one is above the law. Yes, you can protest, but you cannot dictate. Di ba? Opo. Batas yan eh. At saka ako, I think that has been deliberated upon by the members of Congress and the Senate before the approval of the law, and even Malacanang ay renew yan ng palasyo before the signature of the President. Pinag-aralan yan eh. Bakit kukontrahin? Ako, let us give it a chance, no, to be implemented first. Kung it proved to be wrong, na maraming na-aksidente at inconvenient, then that's the time that you protest. But in the meantime, give it a chance. Yan akin yan. I don't know with you. Tingin mo. Rider ka ba? Hindi po ako bumabiyahe ng motor. Pero siguro tama po kayo na let's give the law a chance na Yes. mapatunayan kung ano po talaga yung nasa saad doon. Kung hindi naman po talaga beneficial sa mga riders, i-modify natin, gawa natin panibagong batas. Amend na lang. Amend na lang. Yung sabi ng LTFRB at saka sabi ng iba na sa IRR na lang daw baguhin. You cannot do that. You cannot deviate from the law. Yung IRR that is in accordance with the law, hindi kayo lalayo sa batas. Dinidetalye lang. Pero kung babaguhin yung design, you cannot do that. You cannot amend. Local agencies cannot amend a national law. Minutos po, makalipas ang alas 9 ng umaga sa Kanyon, magpapakilala tayo muli ng ating himpilan at kami po ay magbabalik hanggang alas 10 ng umaga. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Men and women are created equally by our Creator. The gift of life begins in a mother's womb. It can be said that a woman's main responsibility is to preserve the human race. As Napoleon once said, "Give me a good mother, and I will give you a good nation." This notable line goes to say that a nation depends its progress on how mothers bring up their children. The perception of women's role has evidently evolved. That's what these empowered women in the international arena did.
Florence Nightingale, also known as the Lady with the Lamp, used to spend her days to help the wounded soldiers during the Crimean War. Valentina Tereshkova is the first female to fly into space. Blessed Mother Teresa of Calcutta dedicated her life to serve the poor and the sick. She was also known as the living saint. The Filipinas were not left behind in this journey. Melchora Aquino bravely opened her home to help the wounded Katipuneros. Later, she was named the Mother of the Katipunan. Gabriela Silang did not crouch down in fear. Instead, she stood and fought against Spanish colonizers. Delfina Herbosa, Lorenza, and Marcela Agoncillo are the three women who sew the first official Philippine flag. Cory Aquino was the first Filipino politician who served as the 11th President of the Philippines. In fact, these Filipinas also conquered the military. Captain Luz Viminda Camacho of Philippine Navy was the first lady naval officer to be the contingent commander to our UN peacekeeping force in Haiti, and she was also the first woman to command a Philippine Navy warship. First Lieutenant Mary Grace Baloyo of Philippine Air Force was the female pilot posthumously received the Philippines' highest military award for courage, the Medal of Valor. Mayor Ramona Go was the first female army to be promoted to the rank of general in the history of the armed forces of the Philippines. In the AFP, a field dominated by men, we proved our value and role was more than what and how we are expected to be. We are more than just being a supplement to patriarchs. We have to work our way to be leaders and initiators of change and progress. And with our burning desire, we continue to be empowered and be an inspiration for the entire human race. Yes, we can, because we are women. Ito ang DWWD 1134 kHz Tatropa Radio. Iba tayo! Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Ituloy natin ang ating opinion dito sa mga isyong ito, Junel, sa palatuntunang Kanyon. This is the last 30 minutes of the program, Junel. Makaraos din yung paus na boses natin. Pero marami na tayong mga comments dito sa Facebook. Pwede mo basahin siguro. Opo. So, nag-request lang po sila na mag-read. So, sila Lorene Bagasbas po, sila Jasmine Maat Reyes, sila Nino Gadingan, si Julio Chami, si Jex Marinas po. Sabi ni Loren Bagasbas, kaklase mo ito? Opo, sa Good PUP. morning daw, Sir Rolly and Junel.
Babati sa akin na. Yan. Sabi ni Julio Chami Baliao, sabi niya, nice. Opo. Nice daw. Kahit lang mamaos tayo. Alright. Yung iba pang gusto mag-share, mag-comment pala dyan sa Facebook Live. Anyway, Junel, let's continue. Mayroon pa tayong mga balita dyan. Opo. So, dito naman po tayo. Siniguro ng Department of Interior and Local Government kay Moro National Liberation Front Chairman Nur Miswari na tuloy ang kampanya ng administrasyon ng Pangulong Duterte para sa federalismo. Ito ang kanilang tugon sa banta ni Miswari na magdideklara ng gyera kung hindi maisa kakatuparan ang ipinangakong federal form of government. Sa katunayan, isinasapinal na ang detalye ng Bayanihan Federalism Model na binuo ng Consultative Committee na inatasang mag-review ng 1987 Constitution. Ayon kay DILG Undersecretary at Spokesperson Jonathan Malaya, palagiang nagpupulong ang Interagency Task Force on Federalism and Constitutional Reform na pinangungunahan ni Interior Secretary Eduardo Anyo at 10 clusters o komite na kinabibilangan ng Department of Justice, Presidential Communications Operations Office, Department of National Defense, Civil Service Commission, Presidential Legislative Liaison Office, Office of the Cabinet Secretariat, Presidential Management Staff, Presidential Legislative Liaison Office, Commission on Higher Education, Development Academy of the Philippines, University of the Philippines Law Center, Department of Finance at marami pang iba bilang paghahanda para sa pagbubukas ng bagong kongreso ngayong Hulyo 2019. Alright, thank you, Junel. Ang federalism kasi, talagang that's one of the campaign promises of the President. Noong nangangampanya siya, talagang sabi niya, kailangan natin ang federalismo. Ngayon, ang mga balita ngayon, ang House of Representatives, according to them, they're always supportive to the federalism movement of the President. No? Ito ay sa ilalim po ng leadership ni Speaker Arroyo, has always been supportive of President Duterte's move to make true his campaign promise of creating federal states in the country. So hindi naman nawawala yan sa ang support ng House. Ang problema kasi, lumamig Lumamig ang issue tungkol sa federalismo. Ay noong araw, it's gaining ground. It was gaining ground in Congress. Kaya nga lang, ang problema kasi, yung present ng Kongreso noon, hindi yung ginawa ng consultative committee created by the President. Naalala mo ba yun? Yung pinamunuan ni dating Chief Justice Puno. 21-man panel that has been created by the President and given the task to revise the present Constitution towards making a new draft of a federal Constitution. Nagawa naman yan. After several months, nagawa naman ni na Justice Puno yon ang trabaho nila. Mga abogado, mga retired Chief Justice, retired justices ng Supreme Court, mga doktor, kung sino-sinong mga inappoint ng Presidente. Also in the academe, yes. Mayroon ding inappoint ng Presidente. Sinabmit nila sa Presidente Junel yung draft ng Federal Constitution. Pagdating sa Kongreso, binago ng Kongreso. Kaya kasi kanino kasalanan ito? Kung bakit lumamig ang federalism movement in the country? Na sang-ayon sa survey ay hindi na ang acceptance sa mga tao ay hindi ganun kataas.
very low ang acceptance in the survey about federalism. So because of that, no, the House of Representatives presented a new draft of the federal concept of government. Na hindi acceptable, lalo na hindi acceptable. Maganda na yung kinapuno, kaya nga medyo nagalit yung ibang mga nag-draft ng federal constitution na kasamahan ni Justice Puno. Dismayado Dahil lang dito sa mga vested interest ng ibang mga kongresista. Kaya iyan ang history ng federalism. Kaya ngayon, tingnan nyo, nung isang meeting Junel ni Pangulo at saka ni Norm Miswari, nagbabala ang Miswari na he will go to war if the federal form of government cannot be installed under the presidency of Duterte. Although binabawi ngayon, medyo dinidefend ng Malacanang, sabi nila, no, nagbibiro lang si magkaibigan kasi niya yung presidente at saka si Norm Miswari, kaya parang ano lang niya yon, parang hyperbole, o parang ano bang tawag niya, parang hindi seryoso si Miswari. Come on. Parang figurative. Lagi na lang na ganun. Ano ba talaga? Seryoso ba talaga o hindi? Dapat si Miswari magsabi noon. Kasi kung seryoso siya, that is inciting to rebellion or sedition. Di ba? May kaso siya doon. But if he is not really serious about that, if it's just a joke, no, kung hindi naman kakasuhan ng Malacanang dahil magkaibigan, pwede na. Pero dito sa ating pamamahala, lalo na kapag mga leader na tinitingala, dapat laging seryoso. Di ba? Di ba, Junel? Apo. Kaya depende sa pagsasalita siguro ni Norm Miswari. I don't know if a certain leader of a movement or a Moro leader can dictate upon the government kung anong gusto nila. Dapat hindi madiktahan ng gobyerno. 45 minutes after 9, Junel, ano masasabi mo? Siguro po, hindi ko lang po alam kung ano po yung motibo ng Kongreso kung bakit kailangan nilang i-revise yung initial na draft na ipinasa ng previous Supreme Court Justice Puno. Siguro po meron po silang mga sariling interest kung bakit hindi nila natanggap yun at instead na-revise, pinlano nilang i-revisahin yung constitution or yung draft. Ano sabi mo? Hindi mo alam kung bakit ano? Opo, mukhang hindi ko po alam kung ano po yung rason ng Kongreso bakit po nila minomodify. Yun nga, ang rason diyan, gusto kasi nila yung kanilang sariling interest. Personal interest nga po. Oo, kailangan tailor-fitted, kumbaga sa ano, kung sa pantalon, itatay mo talaga na sukat. Doon sa gusto mo. Parang tailor-fitted sa gusto ng mga kongresista sa kanilang mga distrito. Kasi mukhang sagasa yung kanilang mga distrito, wala nang yung mga posisyon nila, baka mawawala, di ba? Kaya gusto nila sarili nilang version. Nakalimutan ko yung version na present nila. Diniscuss ko yan dito sa programa, but I forgot the entire version, the new version of the House of Representatives. After that has been presented in the House in lieu of the federal constitution that has been created or presented to the President and to Congress by the Consultative Committee headed by Justice Puno. Okay. Mayroong mga bagong gustong i-greet mo daw, Junel. Tingnan mo, baka magtampo sa iyo kapag hindi mo grinit yan. Ano po, ito nga po, sabi nga po ng isang katropa natin na si Yuri Cruz, sabi niya, Junel, pag-greet naman ako. Hehehe. Tsaka sabi naman po ni Kai, nice, Junel, at saka si MC Cram, nice one. Tsaka nga po pala, Sir Rolly, magbi-birthday po yung kapatid ko bukas. So, binabati ko na rin po pala yung kapatid ko na si Mark Villorente, Dodoy Villorente. Happy birthday to you tomorrow. Ano mo yan? Younger? Older brother po. Older brother mo. Older birthday siya bukas. Ilang taon na siya? Mukhang 30 plus na po mo. 37 na po yata. So,
Magluluto siya ng pansit. Long life. Magpapapansit. Alright. 48 minutes. Makalipas po ang alas 9. Hanggang alas 10 po kami ng umaga. Ituloy natin ang ating mga balita at diskusyon dito sa Kanyon hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Malapit na tayong matapos, Junel. Opo. Finally, makakatapos din tayo. Baka sakaling may boses pa ako pakatapos natin. Alam mo ngayon kasi kung minsan, ang init ng panahon. Hindi ako mahilig sa malamig dahil nga iniingatan natin ang boses. Pero yesterday, I think that was yesterday, somebody gave me half of a glass or 1/3 of a glass of buko juice na medyo, hindi naman walang namang yelo, galing lang sa ref. Buko juice, fresh juice. So ininom ko, sabi ko, ang sarap nito. Mayroon pang laman-laman na kaunti. Ang gising ko kanina o kagabi, late last night, ganito na yung boses ko. Opo. But hopefully, baka bukas, baka sakali maayos na ito. At I'm very thankful to you na sinamahan mo ako para mabawasan yung exposure ng boses ko dito. Anyway, we still have some news, Junel. Opo, meron pa po. I think apektado po kayo rito, Sir Rolly, dahil magpapatupad ulit ng oil price hike epektibo sa Martes, March 26. Katulad noong nakaraang linggo na ang gasolina ang may pinakamataas na dagdag presyo na maglalaro sa 65 centavos hanggang 75 centavos kada litro, habang hanggang 15 centavos naman kada litro ng diesel at 10 centavos sa kerosene. Dahil dito, ito na ang ikapitong sunod na linggo na magpapatupad ng oil price increase. Maaalalang sinabi ng Department of Energy o DOE na maraming refinery sa Asia ang nagpatupad ng maintenance shutdown na nagresulta ng pagmahal ng imported na langis, Sir Rolly. This is the 7th time na magpatupad ng price increase. Mautak itong mga oil players in the oil industry. Tingnan, magkano yun sa crudo? 67. Sa crudo, magkano? Wait lang po. 10 centavos lang yata. Opo, 10 centavos sa kerosene. Pero sa malaki lagi sa gasolina. Opo. Kasi ang nag-aalsa, yung talaga nagagalit yung kumukonsumo ng mga crudo, yung mga transport groups. Kaya mautak sila, binabawi nila sa gasolina. Paano naman kami na gumagamit ng gasolina? Kaya nga ako, I am always advocating for the review. I'm always for the review or the revisiting the oil deregulation law by Congress. Kayo ang gumawa niyan, kayo ang mag-review, kayo ang mag-amend, kayo ang mag-repeal. If there is a need na i-repeal ng batas na yan, i-repeal na. 20 years na yan. 2 dekada ng batas yan, but it is not giving us any good. But instead, that law is very oppressive to the poor. And any movement of the price of oil in the country, definitely may movement ng presyo ng bilihin at serbisyo sa bansa. Di ba? Iyan ang ginagawang sangkalan ng mga gasoline station, ng mga petroleum companies, local and multinational. Dahil lang sa deregulation, they can dictate upon us any price that they want. We are always at the mercy of these people.
lagi tayong nakawawa. Dahil lang sa walang regulasyon ang gobyerno. Sabi ko nga dito, Junel, not even the President of the Republican can do something about it. Cannot regulate. Because no one is above the law, even if you are the President. Yung batas na yan ay kasalukuyang iniimplementa. And the President cannot do anything about that. Even the Energy Regulatory Commission. Kaya, it is about time to review the oil deregulation law. Huwag ninyong sabihin, Junel, alam mo, in several media forums, I always, anong araw na hindi pa nakakalusot ako sa programang ito, kung minsan may naabutan pa ako ng mga media forum after 10, nung araw, may naabutan ako mga congressmen, tinatanong ko, Mr. Congressman, ano na ang oil deregulation law? What is the plan of Congress? Why don't you make representation to Congress by reviewing the law? Sabi niya, Rolly, alam mo, Rolly, you cannot do anything about that because the price of oil ay nakadepende sa presyo ng oil in the world market. Sabi ko, nandiyan na nga tayo, given na yan eh. Given yan eh. Nobody is opposing that statement na talagang nakadepende tayo sa world market, sa law of supply and demand in the world market. But, ang sinasabi ko, regulating it in the country. Kasi, aside from the dependence natin sa presyo ng langis sa world market, na doon binabase, na nagiging mahal, yung profit margin in the Philippines, di natin na monitor. Magkano bang profit margin nila? Yung inimport nila 3 months ago. Mura. Hindi pa naubos. Ngayong araw nito, nagmahal ang per barrel sa world market. The following day, or after several days, implementado na. Windfall profit by the billions or even multi-million profit in a day's time. Yun ang sinasabi ko, regulating the oil industry in the Philippines. Back to regulation. Saan ka nakakuha ang bansa? Only in the Philippines, ng isang major industry, which is the oil industry, Junel, is not being regulated by the government. Only in the Philippines. Nako. Ikaw, ano masasabi mo? Siguro, Sir Rolly, panahon na siguro para maghanap tayo ng mapagkukunan ng langis sa ating bansa. Marami ako nababasang mga oil reserves sa bansa natin. I think it's now the time to have to explore it and utilize it para makababa sa presyo. Wala. Itong West Philippine Sea, dito sa, ang daming mina dyan ng Opo. 5 billion, 50 billion yata gallons of oil nandyan. Opo. Nangmimiligro nga yan, baka madali ng China yan. Oo nga po Mayroon kang mga balibalita ngayon na baka itong mga utang natin sa China, gamitin ng China na pagdating ng panahon, sabihin, may utang kayo sa amin, amin na yan. O, di ba? Kung mayroong mga legal dispute, ang kondisyon yata ay doon dadalhin sa China, sa mga batas sa China. Bakit ganito ang mga nangyayari dito sa ating bansa, mga kababayan ko? So, ganun ang mga nangyayari, Junel. So, let's just hope na God will bless the country. Mukhang sanay naman po tayong sa hirap. So, kailangan lang po talagang magtulungan para sa isa't isa, sa ikabubuti. Oo. So, marami tayong natalakay ngayon, Junel. Mga kababayan, nakasama ko po ang isang junior katropa ng DWDD, si Junel Villarente. Junel? Opo. And maraming salamat sa iyo sa pag-alalay sa inyong lingkod dito sa radyo, si Rolly Canon, na medyo
garalgal ang boses. Sa hindi sinasadyang pagkakataon, paggising ko kaninang umaga, ganito na. Sabi ko, paano na kaya itong programa? I cannot do it for the next 2 hours here with this kind of voice quality. So, thank you for being with me for the past 2 hours dito sa Kanyon, Junel. At sa mga kaibigan mo sumubaybay sa atin, baka may gusto ka pang batiin before we extra dito sa programa. Okay, sige. So ano lang po yung kapatid ko po ulit, Dodoy, happy birthday tomorrow. I'm wishing you to have more birthdays to come. Kaya sa mga kaibigan ko po dyan, sa mga office mates ko po dyan sa Alorica, good morning. Tsaka yung sa mga classmates ko sa PUP, magandang umaga rin po. Tsaka yung mga natin po, kasamaan po natin dito sa DWWD. Nag-enjoy po ako sobra. Paalam ka na? Opo. Ayan na yan, paalam mo na. Yun na po. Okay. Ako naman magpapaalam hanggang bukas. Hopefully, baka sakaling mag-improve itong ating bosses. Until tomorrow, at the same time, 8 to 10 in the morning sa Kanyon, kasama si Rolly Canon. Maraming salamat sa technical, kanina si Ronald, ngayon si Regine, diyan sa Studio 1 ng aming impilan. Thank you sa assistance. And sa mga nakinig at nanood at sa mga Bicolano na kababayan ko Diyos sumabalos sa Sendo Gabos, mga tugang. Hanggang bukas muli. Ha? All right. Good morning, everyone. And again, I pray for peace. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na! Papuri ang natanggap ng mga Filipino crew mula sa mga pasahero ng Viking Sky cruise ship. Dahil sa katapangan na pinakita ng mga ito sa kabila ng kaba at takot na kanilang naramdaman, sinasabing ang cruise ship na nagkaaberya sa Norway ay may bilang na 163 Filipino crew sasakay nito. Sa isang pahayag na nilabas ng Department of Foreign Affairs, ligtas umano ang lahat ng crew members ng nasabing cruise ship at tumulong pa ang mga ito sa pag-evacuate ng iba pang mga pasahero. Ang Viking Sky cruise ship ay nagkaaberya nang mawalan ito ng kuryente na naging sanhi ng pagkawala ng balanso nito sa dagat. Ang Viking Sky cruise ship Director of Operations, si Steward Coote, ay nagpaabot ng pasasalamat sa ipinakitang katapangan ng mga Pinoy. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan na pinaabot ng pasasalamat sa ipinakitang katapangan ng mga Pinoy. At yan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako ang inyong junior katropang Erica Bautista, nagbabalita sa DWWD, Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.